peanut butter. Opo, elista po. Kuha ito sa spoon. Magic sarap. Toyo. Toyo suka. Ano mga par, dito ko sa LCC Bato. Dumaan muna ako dito sa LCC. At pauwi na kami ni Cap. At dito na ako bibili ng mga sangkap para ng pagluto ko. Christmas party para bukas. Ano to ng paper plate dito. Ito, nakahanap na ako ng paper plate. Bali 25 pieces. Tatlong balot yung kinuha ko. 75. Lahat 75 pieces. At yung price nito ay 28. Kasi na siguro to. At maghanap ako ng mga tuyo. Dito sana ako ng sapatos. Hindi na kaya ng oras. Para ayos naman yung natin bukas ang forma. Magic sarap. Toyo. Toyo suka. Toyo. Suka. Sereno po, saan? Oo. Oh, sige, sige. Sadi? Ay, sige, salamat. Curry powder. Nyug pala nyug. May paminta. Dito lang ang bibili ng paminta dun sa San Juan. Walang paminta dito eh. Ano pa kaya kailangan? May nabibili kayang peanut butter dito. Tia! Tia!
Pa. Ang bumili ko ng manok. Backbones na lang yung ano, i-chicken curry natin. Para tipid. Sige ate, patry nga po. 600. Sige lang ka na. Tapi kan sisi kansi. Sisi kansi. Wala. Bisa mag-away. Atin, palabas na tayo. At nakapamili na ako ng mga ingredients. Pero kulang pa. Wala pang mantika. Sibuyas. At bawang. Bali yung binayaran natin sa ingredients pa lang ay 1,572. 1,572. Bili pa ng mga gulay-gulay. Nakabili na rin ng manok. Ay. Yan sasakyan. Dito po yung ano, resibo. 1,572 yung binayaran ko. Ito yung mga pinamili ko. At idadaan ko na to dun sa kanila ko ano ulit. Kasi dadaan naman sa kanila. At mamimili na rin ako ng panggatong. Tapos manghihiram ng ng mga gagamitin, kaldero at saka talyasi. Hihiram ako para bukas, o siguro baka bumili na rin ako ngayon ng karne para ma-chop ko na, yung karne para bukas ay magluluto na lang. Kung siguro pag may mahanap ako na karne medyo mura-mura. Ayan, kakapusin na ako ng oras. Yung plano ko sana, bibili rin sana ako ng sapatos na masusuot ko kasi wala akong sapatos. Kaso wala ng oras, hapon na. Buti kung di ako na po ang mag-drive. Yung bala ko sana punta ako ng Eriga para makabili ng sapatos at saka shirt. Hiram na lang siguro ko ng sapatos dun sa kapatid ko. Wala nang oras eh. Dapat maaga pa magluluto na ako para bago magtanghalian ay tapos na kaagad. Para ayaw kasi pag nagagawal ng oras. Gusto ko ay makaluto kaagad. 3 po tayo yung lulutuin ko. Maulan. Ada sa kita kay Maria. Arani pang pigtuan. Di 300 watts na kaya sa Tupiro Losa. Kaya magaling mo ate Maria. Kapag ka na ako niya. Style mo yung kanili. So mga par, magandang hapon. So yun, maulan. Bali gagamitin ko yung uban para mamili tayo ng mga sangkap, sibuyas, bawang, sa mga gulay at panggatong. Dito ko na rin ilalagay. Tapos yung karne ay dito ko na sa bahay chachap siguro. Tapos ilagay ko dyan sa rep. Magpapaalam muna kay Kuya Noli kung pwede yung ganun gawin ko para bukas lulutuin na lang para di tayo maghahol ng oras. Yan, let's go. Nandito na ako sa bilihan ng mga
sibuyas, gulay, carrots, patata, bagyo beans. Yeah. Kaya? 293. Huwag ka nang gora sa ano? Hindi pa pala ako check-in kari. Tapos palista ko ka ano? Nakakuha kaya di dapat nakalista. Bawang. Tadi pa. Luya. Sibuyas. Kuha mo kinababakan, idamon dati. Mamar sa di sibuyas na ano, puti. Saan ka tos? Sa di pula. Kares. Parehas. Parehas. Hindi mo lang. Man pala ni ka. Tapos ano? Mantika. Hindi mo na mo bukas. Sa dalitro. Tapos ka. Peanut butter. Ate ka lista? Ako po, ilista po. Kuha ito sa sponsor. Suron na. Vlog. Ay, Dapat mabayad na rasoan. pintiraan. Oo. Kasi mas party kaya ng udma. Ako nagluto. Sakto. Sakto po ko, San Roque. Ay, okay. Ano eh? Bayad din. 200 yung isang kilo ng ano, peanut butter. Ganun mo. Gagatikot. Ay, amo na yan. Oh, tama na di. Bigyan na di. Kali mo. Kana ko malaki mi. Ha? Laki mi. Beef. Kana ko. Cornstarch beef. Dalawa. Ano, January ta may kasali? Oo. Pinaga. Gramin. 844. 844. 844. At ayan, bayad na tayo. Ano, 844 yung ano, binayaran. Ay, nakapamili na ako. Bali yung kulang na lang natin ay saging saba.
Bibili pa ako ng saba. Tapos ilalagay ko na lang dun sa lista kung magkano yung saba. At kulang pa pala. Kakalimutan ko yung bigas pa pala. Dapat bumili na ako dun sa may LCC. 25 kilos na bigas. Ay, nakabili na ako nung saging. 77 yung halaga ng saging saba. Ito yun. Saging saba, 77. Ilalagay ko na lang dun sa lista. Mamaya. Yan, bigas. 1,250 daw yung ano. 25 kilos ano? 25 kilos. Amo na di? Opo. 1,250. Lista mo. Tapos yung panggatong ano, 200. Yes, sir. Anong pizza man? 12. 20. Dapat nabasang 20 nga. 20 kayo. Uwi na tayo, wala tayong kakainin. Masakit sa lista. 1,2. Maganda din. Tingnan mo sa nanya. Hindi na ako nagutot. Ako ng bariya. Ay, so, January. 1,2. Kaping. Oo, settle mo din. 30. Kuha na din mo, 50. Sabi mo, tawin na ka kuha. Magkalain. Ay, bayan dito. Butar sa plastic. At yan po, ito na yung mga sangkap, mga gagamitin, plato. Nadaling ko na dun sa kila kanuli. At nandyan na rin yung panggatong at saka yung lutuan, kaldero. Yung kulang na lang ay kawali. Bali bukas ako magdadala ng kawali. Yun. Ito na rin yung bigas. Maganda yung bigas na nabili ko kasi ano to, yung bagong ani. Blandi yung bigas. Traffic. Ginagawa po kasi yung tulay dito sa amin. May nakabalandrang ano, tower. Yung crane, may crane. Pagod ah. Munti kong kapusin ng oras. Kinapos na talaga kasi di tayo nakabili noon. Bibili sana ako ng damit. Kayon nga yung sapatos. Di tayo nakabili. At siguro bukas mag-aalok ako dun sa pinsan ni Mrs. Kapatulong akong magluto para mabilis. Kulang talaga yung nabili ko. Nyug pala, nyug. Walang nyug. Sabi ko na nga ba eh. Kailangan yun sa chicken curry, yung nyug. Hindi gumagalaw. Ginagawa na yung kabila oh. Dami na ipon yung sabihan. Ito rin mahaba na yung ano, traffic. Yan, let's go na. Go.
kila Kuya Luli. Malapit na ako. Dito na. May sound ah. Pasko na dito sa kanila. Pa tayo. Parang walang tao ah. Yo, what's up? Andiyan na yung mga ano gagamitin. Andiyan yung mga gagamitin. Tapos so ano, karne doon ko na lang gagayatin. Oh. Ito na yung ano, kaldero. Ayan, madilim po. Kaldero at saka yung panggato, 5 peraso. At yung lutuan ko. Yun nga, yung kulang na lang natin na ano, yung talyasi. Bigas, 25 kilos. Paper plate ito. Nandito tayo sa likod nila. At si Kagatcho ay nanonood ng ano, live ni Idol Japper. Dito si tatay. Amutay! Oh, sarado yung barracks doon. Dito muna yung tatay.